Sa po yung mga advisor sa ka ng mga price lang bita, mga paan? Yeah. Sa wisdom. Ang advice na isa yan. Don't go for the old school farming kahit na it will never work. It will never work. Mapareho lang ka na sa una na ang ating understanding of the farmer poultry. No, they are not. It should be. Noon ay go lang sa para mag-level up sila, makita. Tingnan na ang tanaw ni mga ni sila kung daghan ilang manok. Makita nimo daghan kayo. Kana actually we will make some rhymes o sa ka-building na maglakaw-lakaw biglang ulam, magabi mo ato sa ilang balay. Pero sunod adlaw pag ato nimo nag-uul na kay mga matay ng manok. So dili na niya ipagawas. Wala na. So, ano man, kulang man sa technology. Maayos sila mamuhi, sayang lang. Dapat scientific. Malait lang ko, 1 hour sa recommended chicken. Nagdepende sa Dili mga na ako activity. makalupad. So, nagdepende sa imong activity, i-fit mo sa time. Manage nimo dili ang time. You can never manage time, never. Okay, it will pass. It will pass. We don't like it or not. There are only 24 hours. Yes. So, wala na gito. Manage your activity. Yeah. Ako sa youth man na ito. Pero na ako na-realize ba, gitanaw na ako mga activity na time na mabiyaan ko sa flight. Hindi ko sa hindi manage. Oo, tinood. Time will never come back. So, na-realize na ako rin na ako sa farming. Imagine! So, I can never manage time, but I can manage my activity. So, ingon na ako, ihatag na ako sa inyo, ihatag na ako. Dili ni mo matugan ng oras. Dili. Sir, kanang kuan ba? Kanang imuhang lain pa ako, sir, kanang imuhang kulungan, sir ba? Dagko mo na, dagko ra kay ba niya, basig ang among space to gamay ra, maigo ra ka na if ever, kanang... Pwede naman gamay yun? Maon lang namo ng isa ka kuan mo? Pwede. Kung upat ka ba o isa ka laki? Okay ra. Basta butangan lang yun ninyo bathing. Important to Price time hal. yun. Price, ha? It will work. It will work. Okay na siya matapad sa mga laing hayop. Yeah. Basta naka-incorporate Pero ba ni- siya. It's okay. They are mga hayop pa na good. Ang nakagwapo, protected ka. Din consultant ko for about 45,000 heads a year. Vida na ka-form akong manage. Bagyo ko. Kung mo invest ka sa aqua, sa cage, sa building, o sa manok, I can tell you, sa first cycle, bawi mo tanan. Bawi tanan. Kung sobra na inyong kwarta, wala na problema. Kaya you don't care kung dugay man ang ROI. 5 years, 6 years na ROI, not bad for you sa business. Pero sa small business, no, don't go for that. Mahulog inyong kwarta. Kaya may mga needs ka, no? May mga expenses ka. Asan mo ko emergency? Kung wala kang mga generating income. Sino sa kauras na? Mga
iso. Pila nakakatuig diri? Wala, 6 years. Oho! Buutan mo ko di mga amagod. Adto mi sa among gipalitan og manok. Han, bagina yan. Daya ka day. Ginagawa mo. Bukid siya? Farm. Farm.
Pauwi na kami.